bakit ba? Ano ba, bakit ba tinawag itong Marilaki? Or kanino? Kanino ba ipinangalan? Kanino ba ipinangalan itong Marilaki? Bakit Marilaki siya tinawag? Ay, iba na yun. Marilaki ay pinangalan sa... So, meron tayo pupuntahan ngayon. Sa pupuntahan natin, no? Ano nga ba ang benepisyo? Benepisyo na ng pagka-travel na to. Oo, kasi travel tayo ng travel. So, unang ano? Okay? Mahilig ko itong mag-travel. So, comment mo sa comment box section. Para malaman natin, no? Para malaman natin. Bakit ba? Ano ba? Bakit ba tinawag itong Marilaki? Or kanino? Kanino ba ipinangalan? Kanino ba ipinangalan itong Marilaki? Bakit Marilaki siya tinawag? Ay, iba na. Marilaki ay pinangalan sa Marikina. Okay. Rizal? Ang galing mo talaga, bright ka! Laguna. And Quezon. Okay, so silipin muna natin yung ganda itong Marilaki. Silipin natin yung ganda nitong Marilaki. Ano, oh, meron siya mga buko. Buko 1, buko 2. So, good afternoon. Dito na nga tayo sa may Marilaki. So, ano, yung sa benepisyo ng pagta-travel, ano nga ba yung benepisyo nitong pagta-travel na to, no? Unang benepisyo kasi is yung may enjoy mo yung paligid, makikita mo ang iba't ibang tanawin na hindi mo makikita pag nasa loob ka lamang ng bahay. Tulad yan, no? Napakagandang tanawin yan, eh, no? Yan, no? Kung nasa loob ka lang ng bahay, wala. Hindi mo yan makikita. Kaya sa kung nakat, pero kung nasa loob ka ng bahay, eh at ito na lang. Ito na lang. Ako na lang ang magpapakita sa inyo. Buenas mo naman. So, pangalawa na benepisyo ng pagta-travel is matitikman mo yung iba't ibang pagkain sa iba't ibang lugar. Wow. Halimbawa, pumunta ako ng Pampanga diyan sa mga Kapampangan diyan. Shoutout po sa inyo sa mga Kapampangan ng mga Kapampangan. Ang sarap ng pagkain nila. Promise. Ang sarap. Ang sarap nila magluto. No? And sa Bulacan, yung chicharon. Favorite ko sa Bulacan yung chicharon. Sa Batangas naman, ang paborito ko doon is yung lomi. Siyempre, alam na nating lahat yan na yung lomi, eh, yun ang pinaka ano, kilala doon sa Batangas. Pangatlong benepisyo ng pagta-travel, eh siyempre, mas makikilala mo yung sarili. Mas may enjoy mo yung paligid. No? Kapag ka-stress ka sa buhay, try mo mag-adventure. Try mo mamasyal. Hindi naman porke namamasyal, eh, kailangan mo gumastos ng malaki. Okay? So, ang pamamasyal is parang pag-unwind lang yan. Okay? So yun, nakita nyo sila na, wala sila. Diyos ko Lord, wala silang helmet. Nagreklamo ka? Nakakatakot yung ganung pagmumotor, no, na wala kang helmet tapos nandito dito ka sa part ng Marilaki na to.
Hindi mo alam kung kailan darating yung disgrasya. Kasalanan okay. Mo yan eh. So mamaya pagdating natin sa cell, pag-uusapan pa natin ang ibang dahilan. Okay? Ng benepisyo nitong pagte-travel na to. Alright, ito nga pala si Blake, no? Ito nga pala si Blake, yung aking tropa sa daanan, and yung isa kong motor, yung CCB, okay? Yung ginagamit ko lagi sa Pampanga. Okay? Oh, wala na siya, no? Nabenta na siya. So, ito na ngayon. Alright? So, tara! Teleport ulit! Sabi ko talaga sa lugar na to, peaceful, no? And yung educational is kasama talaga sa pagta-travel yan. Isa pa matututunan mo sa pagta-travel mo is yung memories. Marami kang alaala na makukuha sa pagta-travel. Babalik-balikan mo yung alaala mo. So itong part ng pag-upload ko sa aking YouTube channel is part of ng memories ko, no? Napagtanda ko, meron akong mapapanood, meron akong babalikan. Wow naman. No? Na yung pagtanda ko, na hindi ko na magagawa. Eh mga ito na yung pag ito yung pagkakataon ngayon na pwede kong gawin. So, mamaya na dudugtong natin yung pangalawa sa huli. Okay, so ito na, no? Pag-usapan na natin yung pangalawa. So ano ba yung benepisyo nitong pagte-travel? Okay? So itong benepisyo ng pagte-travel is makakakuha ka ng business ideas. Kung businessman ka, 'di ba? Syempre kailangan mo mag-travel. Kailangan mo magpunta sa punta sa iba't ibang lugar para makilala mo yung kultura ng iba't ibang tao. Makilala mo ano ba yung pangangailangan sa lugar na to. Panghuli, yung friendship. Kilala kong kaliskis mo. Magkakaroon ka ng benefits na magkaroon ng maraming kakilala. Okay? For the meantime, nandito tayo sa Antipolo, Rizal. Okay. Medyo nakapa-shortcut tayo ng daan natin kanina. Parang may stoplight lang. Shout out to ICOC Philippines and shout out to ICOC Angeles. Yes. So, ayun na. Alright. Thank you guys. Thank you sa inyong panonood sa aking munting vlog ngayong araw na to.
Lagi kong laging paalala ni The Beast. Laging mag-iingat. At laging maging alerto. At laging maging maaga. Again, this is The Beast Motorblog. See you sa aking next episode. Alright, thank you guys.